biyahe na naman kami ng Bicol. Mula rito sa Valenzuela, Caloocan na pala. Ayan, nagpultang muna kami dito sa Shell EDSA. Samahan nyo naman kami sa aming biyahe. Pupunta kami ng Bicol ngayon sa Ginubatan, Albay. Sa mga nagtatanong nga pala kung taga saan ako, yun, ang lugar ko pala is Ginubatan, Albay, Barangay Mulad Bukad Grande. So palis na kami rito sa Manila. Ayan, time check natin 1:49. So yan, biyahe na kami. Kasama kayong aking bilas. Malaman nyo pala kung maganda na ba yung mga kalsada at may mga reblocking po ba sa mga dadaanan. Kasi nung bago mag Holy Week, nung biyahe ko talagang medyo matindi-tindi yung reblocking. Ayan, malalaman natin ngayon kasi araw kami makakadaan ng ng Quirino Highway. Nandito na kami sa bandang San Pablo. Ayan, kahit napakaaga pa. Ayan time check 3:24. Medyo traffic kasi dito sa ginagawang nag-iispalto nila. Yun ang masakit na biyahe dito pag kung hindi reblocking, nag-iispalto. Yan ang maranasan mo dito sa pabiyahing Bicol. Ayan dapat matulin yung takbo sa lugar na to kasi sobrang aga pa. Yung mga nag-iispalto naman ang problema. So dito na kami sa Pagbilao, Quezon. Bago makyat ng Sigsag, kape muna tayo. Ayan papunta kami doon. Paliwanag na, kaya ako ng Sigsag medyo maliwaliwanag na. Kape muna kami, kape. Yan, bali nagkape lang kami dito sa may lampas ng Pagbilao bayan bago makyat ng Sigsag. Medyo maliwanag na Yan. Yun. So time check 5:21 ng umaga. Ayan, tuloy na kami sa aming biyahe. So nahinto namin doon na sa may Gumaka, sa may dagat. Dito kami sa Sigsag Road, nasabing Bitokang Manok, Timonan, Sigsag. Napakatarik tamo na alanganin na. Matrasin dito, pag di mo kabisado, talaga atras ka rito. Ano salitan Hindi, basta dito, priority yung paakyan. Pag palusok, yung delikado minto ka. Saka yung tulad niya, yung linya, di pwedeng harangan nila. Binobarente. 100 mm. Ay, MX yung iba talaga yung silver, Ang bago pa rin, Dito na kami sa seaside, Gumaka. Ayan. Siyempre, kakain muna kami dito sa Litas Eatery. At isa pa, maganda yung view. Ayan, picture digging tayo dyan mamaya. At tara naming kumain. Ulo ng isda, poswido. Ayan, kain namin dito. Kalatapos na namin kumain dito sa Litas. Bali, biyahe na ulit kami. Diretso na ng Bicol. Kasi, ayan, medyo maliwanag na. At lugar dyan sa sa dadaanan namin. Dito na, tuloy na yung aming biyahe. So oras pala natin ngayon, ayan 6:39 ng umaga. Kaya yan, makukuha namin ng medyo maganda-ganda yung mga dadaanan dyan. Basta mo. Yan, ito yung nagpapatraffic dito sa ngayon. Kasi dahil dito sa ginagawang poste ng tulay. Ayan stop and go. Bali kami naka-go, stop naman yung kabila. Kaya sa mga bibiyahe dyan, ayan, dito kayo medyo matatraffic talaga pag dating nyo sa area na to. Ito
Na kami sa Tabugon, crossing Tabugon. Ayan, pag dumiretso, putang dait yan. So, kakanan kami rito, going ng Albay. Ayan o, to Legazpi, Matnog. Ayan, dito kami ngayon. Ditong, ano na yan, nakasabayan namin yan kanina pa. Yung Fortuner na yun. Ito rin. So, ayan, maganda-ganda na yung takbo ng biyahe dito kasi pwede tayo mag-overtake dito kahit sa kanan dahil maluwag na yung kalsada. Ayan, bali, oras pala natin. Ayan, alas 8:41. Ito na kayo bandang Ragay. Ang nakakaabala na naman sa biyahe dito, perwisyo is yung walang katapusan na reblocking. Ayan, kaladaan lang namin doon sa medyo mahaba-haba na na-reblock nila. Tapos ito, ayan o. Stop na naman kasi pinadadaan yung galing doon. Okay lang kaya natin mararanasan bumiyahe dito na walang reblocking, na yung dire-diretso talaga. Parang hindi ko pa naranasan makabiyahe dito mula Manila papunta rito sa Bicol, at mula sa Bicol pabalik na Manila na walang nire-reblocking na yung diretso talaga. Magmula noon hanggang ngayon. O ito, katibayan o. Yan. Na kami sa may San Fernando, Camsor. So hindi na tayo dadaan na sentrong Naga kasi traffic diyan sa Naga at saka sa Pili. So magda-divert tayo dito sa GMA Highway. Ayan, after nitong Shell na to, ayan, sa unahan may Smart Gas dito, balik kakanan tayo diyan to Minalabak. Ito yung tinatawag na GMA Highway kung saan diyan kami kakanan para iwas traffic diyan sa Naga at Pili. Dito tayo kanan, pwede tayo lumabas ito ng Nabwa, pwede rin ng Pulangi. Sa mga gumagamit ng Waze, kadalasan dito kayo tuturo na ano, dito kayo padadaanin. Ayan. Medyo okay naman yung kalsada dito kasi ng Holy Week dumaan ako dito, ayos naman na. So dito kami dadaan. So ayan ang oras, alas 11:20. Bali dito na kami sa Shell Pulangi. Ayan, karga muna tayo ng diesel, full tank. Halos kumalahati yung ano natin, yung tangke. So oras pala natin, ayan, 1:04 ng hapon. So ayan, ito na yung highway going sa amin sa Ginubatan, Albay. Medyo malapit-lapit na tayo. Uwas, Ligaw, sunod Ginubatan na. Ayan, maganda yung panahon dito, di katulad nung mga nakaraan na maulan.